kami. Punta kami Yuen Long, Tailam, Country Park. Ang daming magahay, magbata. Let's go guys! Samahan niyo kami. Mountain bike trail ang pupuntahan namin. Nagbago ng desisyones. Kasi hindi pa namin Taimusan napuntahan na namin. Ilang beses. Ayan. Shout out sa mga bikers. Ayan. Mountain bike. Ayan, saan di ma'am? Kaya kami makaka-proting ng Yuen Long. Alas 10:15 ng umaga. Tuloy-tuloy lang po tayo. Galaw-galaw para di pumanaw. Ito daw. Buti mura lang. Namin. Ano lang yan? Nauna na sila sa amin. Sundan na lang namin. Tayo sa mga flowers. Bango! Bulaklak na yan. Ayan. Ulit tayo. Lakad ulit. Mushroom. Akala namin cherry blossom. Iba siya, para siyang bell flower na maliliit. Ang ganda. Okay. Bikers. Biking trail kasi kami. Lovely view. Ganda ng Hong Kong. Let's have a photo there, ate. Wow. Very beautiful.
pupunta sa Tailam Chong Reservoir. Yuen Long. Let's go. Ayan, shout out sa'yo, Mami. Mami, i-first vlog. Punta kami sa Yuen Long. Di ka nakasama. Kasi nasa Toronto ka na. Ay, ingat lagi dyan kayo ni Kevin. More subscribers sa'yo. Mami, i-first vlog. Yan kami pupunta sa Tailam Reservoir. 2 oras pa naming lalakarin. Yan. Let's go! Let's go! Tuloy-tuloy pa din. Naman paahon, kaya hindi niya kaya. Pagod na siya. Tingnan nyo sila. Ano na yan, seniors. Lakad na lang. Hiking sa bundok. After retirement. Seniors free. Seniors free. Ahon sila. Bikers. 2-in-1 board. Uh, 7 months. Yan. Kain na naman tayo ng laing. Hipon. Sahog namin. Walang babo. Kain tayo sa bundok. What? Tapos na kami kumain. Ano na naman. Punta na naman kami doon. Lakad na naman po. Lalakad na naman tayo ng 1 oras at kalahati. Ayan, ang bansang tango. Pangit pa. Shout out sa lahat. Shout out. Salamat sa inyong mga pag-subscribe. Lahat-lahat mga subscriber ko noon pang 1 taon. Nakaraang taon. Isang taon, gano'n pa rin. Mahirap talaga mag-maintain ng subscriber. Talagang kaya shout out sa mga namuni na. Congratulations sa inyo. Ayan, sige lang, sipagan nyo lang. Ganun na lang tayo, vlog-vlogan. Siyempre, nanonood din tayo sa mga sinusuportahan natin. Trio Puela Family. Siyempre, si Kuya Bal at Edna, Kalinga Prab. Ang cute, siyempre. Sa lahat. Mga Katuga. Ayan, si Teacher Manny. Excited. Eugene, Lucky 1 year. Happy 1 year na sa'yo, Eugene. Sa aking pinsan na nag-umpisa pa lang mag-vlog. Mami, first vlog ng Toronto, Canada. Nasa Toronto, Canada siya. Kaya support din po natin, Mami, first vlog. Umpisa din siya. Shout out sa lahat. Okay, bye-bye. Kailangan mag-comments kasi bagong toilet ng bundok. Let's go! Lakad uli, lakad! Ganda ng bulaklak niya, oh. Napansin namin yun, oh. Yan. Ganda ng bulaklak.
sa Thailand. Yun. Itong country trail. Ayan. Yun. Trail. Tailam Nature Trail. Ang tibay. Ang tibay nila mag-bike. Mountain bike. Ayan. Dito na kami sa Tailam. Picnic site. Dito kami sa Tailam Reservoir. Picnic Grove. Ito ay Picnic Grove. Papahinga sila. Nag-bike, hiking. Ang pahinga. Ganda. Tailam Chong Reservoir. Yan ang maple namin. Green na siya, green na green. Bike. Wow, relaxing. Ganda, sarap matulog.
adventures. Ay, kaya. Nakakapagod din maggalaw-galaw. Biruin mo isang araw. Ayan, isang araw kaming nag-hike. Isang araw nag-bike. Nag-hike. Ano lang din pala dito. Namhangkay. 1 hour lang. Maraming nature trail dito. Dito sa bandang Tsuen Wan Yuen Long. Manili ka kung saan. Saikong marami din. Hong Kong talaga. Ayos. Ayan. Okay, bye-bye na muna. Bye-bye. Lakad na uli kami. Kalahating oras pang maglalakad. Ayan. Ang nasasalubong namin ano pa lang sila.